ko lang yung ano, yung nangyari dito sa motor na to. Nagkaroon kasi ng issue to na ano, na ingay sa makina. Bago kasi yun, nung dinala to dito, maandar naman, tapos wala naman masyadong ingay sa makina. Kaso may mga issue si sir kasi ano ibang lahi siya, so fighting English tayo dun. Ang nirereklamo niya, mahirap siya i-shift tapos parang dumudulas yung clutch. Bale bale nangyari to, o nagkaroon kami ng interaction ni sir. Started nung May 2024 pa. So ayan, nag-uusap kami tungkol sa motor niya, tapos gusto niya paggawa, tapos gusto niya na ipasabay yung mga ang dami idling, shut off, carburetor check, check piston rings or valve kasi siguro may usok-usok, guides for oil leak in exhaust. Oil leak in exhaust, yun nga, nag-leak nga sa exhaust. No pickup until 4k RPM, rattling noise from rear side, so parang sa chain yata yun. Front fork bouncy, gear shift is hard, yun, clutch is not fully engaged, rear brake hard, chain sound. So baka dun nga yun sa likod o dito sa makina. Side stand weak. Parts for placement, ignition lock set, brake pads, ang dami niyang pinapagawa pa DB killer, hand grip, mobile holder, side stand, radiator guard, speed dial. So yun, no, medyo marami tayong nasikaso dito. Hindi ko na na-videoan lahat kasi sobrang dami talaga. Tsaka pahapyaw-hapyaw ang gawa ko. Nagpreno ko, gumawa ng preno, nag-overhaul. Kinalawang na nga kasi sobrang tagal niya na nandito. Biruin mo, May 2024 pa, isang taon na mahigit nandito yan. Dahil dun sa problema ko sa makina na patuloy na laging umiingay, ang ginawa lang naman namin, nagpalit lang kami ng valve seal tsaka piston ring, tapos umingay, kaya nahirapan talaga ako hanggang sa nag-decide kami, babae makina, nagpalit ng chain, hanggang sa palit ng chain, kinabit, maingay pa rin, inulit yung proseso, nag check ng tolerance ng mga piston sa block, ng matawag doon, nagpa-repace, lahat na putik. Bukod dito sa head kasi walang mag-check ng head, yung yung alignment ng head nung cams. So pumunta kami sa ilalim, nagpalit ng mga bearings, pinamasin yung sigunyal para mag-fit dun sa brand new naman yung bearings tsaka original. Tapos gasket, hindi na original yung gasket, ginamit namin yung asbestos. Paper gasket sa mga base, pati to paper gasket yan, paper gasket to sa ilalim, ganoon din. Ang nasabi ko na lang kay sir, baka kaya umiingay walang ingay kasi makapal yung langis. Ito meron naman tayong may papakita ko sa inyo. So ito, meron akong picture na yan, pinicturean ko yung oil pan niya, sinend ko sa kanya para makita niya yung itsura, no? Yan yung oil pan, ganyan kalapot, ganyan kakapal. Baka yan yung duda ko baka kaya baka kaya hindi siya maingay kasi ganyan nga, makapal yung langis na ginamit. Tapos nung nagpalit na kami ng langis, ayan, putik, lintik na ng ingay, hindi mawawala. Gan sa may nakakuha akong head, tiyempo naman talaga nakakuha tayo ng head na goodies. Ito yung head nyo tsaka yung cams, yan. Mga scratch na nga yun. Grabe, bad trip talaga. Bro mo taon, nakailang baklas kabit ako ng makina nito, siguro may 5 o 6 na beses na binaklas. Hindi ko na matanda, ang daming beses talaga, bunot ng bunot na ito, hinahanap talaga yung problema. Hanggang sa yun, kasi halos lahat na pinalitan, sabi ko buong head na yung palitan, kaysa magkakam kami, baka mamaya ganun na naman, hindi panibagong trabaho, kuha na lang ako ng buong head. At ito yun, buti nakakuha pa ako ng head. Pucha,
nawala din yung problema ko ng paingay-ingay. Yun, baka may mga experience kasi sa inyo na ganun. Pangalawang beses na to eh. Yung unang beses ko nagpaano pa lang, first time ko na na-experience yung ganun, yung ingay ng makina, may nagpa-change oil, pulis pa nga eh, mga batang pulis. Manta dito, nagpa-change oil, nung pag-drain ko nun lang eh, sobrang kapal. So medyo nagduda na ako. Tapos syempre change oil pa rin natin, change oil pa rin lang, 1040 yung kinarga ko. Pag start ng makina yun, lintik na ingay ng makina. Medyo nagduda pa nga sa akin yung police kasi nga nagpa-change oil lang siya, umingay yung makina eh. In-explain ko naman sa kanya na wala akong ibang ginawa kundi nag-change oil. Nagpalit lang ako talaga ng langis, din-drain, nagsali ng bago, tapos umingay. Buti hindi ko tinapon yung langis, nandun pa sa collector. Hinawakan ko yung langis, dinip yung kamay ko, inukay kong ganyan, putya, ang kapal talaga ng langis. Hanip na yan, parang gear oil na yung langis. Kaya pala tayo make ang putik. Yan, baka maka-experience yung ganun. Di ba may mga nagbebentang motor, no? Wala daw kaingay-ingay, tinakpan yung tambucho, tinutok sa makina yung camera, walang kaingay-ingay talaga, tapos meron palang ganong issue, no? Kaya ano, wala tayong magagawa. Hindi naman tayo pwedeng mag-change oil doon, di ba? Pag bibili tayo motor na segunda mano, di man pwedeng change oil natin ngayon, sir, tapos paanda rin natin. Buti kung pumayag yung may-ari na ganun. So ayun, ginawa ko lang tong video na to para ano, baka kasi may mga ma-experience ng ganun, na hindi makita yung lintik na lumalagitik na yan, ang teteng nandito pala sa buong head. Yung ang tawag nila doon ano, cam train. Cam train yung kabuuan ng cams kasama yung sinusyutan niya, kasama yung mga takip. Yun, putik. Makakawin na to. Hanip na yan. Good shit. Vroom, vroom, vroom.